Matagumpay na naaresto sa isinagawang intelligence operation ng Santa Elena Municipal Police Station at Camarines Norte 2nd Mobile Force Company ang isang most wanted person na may kasong homicide sa barangay Plaridel, Santa Elena, Camarines Norte pasado alas 8 ng umaga noong Sabado, December 13. Kinilala ang sospek na si alias Jojo, 26 anyos, isang magsasaka, binata at residente ng Batangas City na kasama sa mga nasa listahan ng e-warrant system ng PNP. Taong 2016 nang makapatay umano ito. Ito po may kasong homicide sa Rosario, Batangas. Ang warrant of arrest po niya ay sa Rosario, Batangas. Tapos na-monitor po siya namin dito sa aming bayan. Kaya nagsagawa po kami ma'am ng coordination sa Rosario, Batangas FPS. At nakayon nga po na na-verify din po namin sa e-warrant system ng PNP. Meron po siyang warrant of arrest. Kaya isinagawa po namin ng patuli. Ginawa niya pang yan. Nung tanongin nung intervene po namin naman siya, sabi daw niya pinasok na yung bahay nila kaya niya napatay yun. Pero with regards po sa totoo pong pangyayari, kung kailan po nangyari at kung saan, hindi na po namin at ang record po kasi yun ay nasa Rosario, Batangas. Sa ngayon, nasa kustudiya na siya ng Santa Elena Municipal Police Station para sa kaukulang disposisyon. Sa ngayon po ma'am, nandito pa po sa aming himpila at kami po ay nakipag-coordinate na po sa korte sa Rosario, Batangas, sa RTC, branch 87 sa Rosario, Batangas at yun nga po, ibang warrant of arrest na i-return na po namin. Kaugnay nito, nanawagan ng otoridad sa publiko na huwag mag-atubiling isumbong ang kinaroroonan ng mga taong patuloy na nagtatago sa batas. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.